my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Ito, dito ipapasyal ko kayo sa tinatawag nila Mubarakia. Mubarakia soup, kung saan may mga mabibili dito na sari-saring mga pabango, damit, tela, alahas, pagkain. Ito yung tinatawag nila Mubarakia. Ito dito sa Maya, Kuwait City malapit. At ngayon kasi ang National Day nila, second day ng National Day. Ito yan, mga bilihan ng tela, shela, kung ano-ano, yung mga kandura nila, mga jalebiya dito nakakapamili. Ayan, si Ate Helen ang kasama ko. Pinasyal namin ng alaga ko at namimili siya, pumipili siya ng mga tela dyan na gagawin niyang jalebiya niya. Ayan, marami at mura lang. Pagtaka, ilang metro, 2KD lang yung bili nung amo ko. Mura dito at magaganda yung mga tela nila, in fairness. Kaya sa mga gustong bumili dyan ng mga tela na yung uwi sa Pilipinas, na nandito sa Kuwait, puntahan nyo dito, Souk Murabakia yung tawag nila dito. Kaya first time ko lang din nakapunta dito, first time lang din gumala. Bigla ang gala lang po, pinasyal lang namin yung matanda. Ayan yung mga souvenir nila, souvenir ng Kuwait. Yan. Ito yung matara nila kung tawagin. Sa atin ay parang thermos. Yan, may kanya-kanyang design ng Kuwait. Ito yung mga pabango ng Kuwait nila. Yan yung mga pabango. Ang mamahal din naman talaga ng pabango nila. At yan, dito marami, may mga padalahan ng pera. Ito parang kung sa atin parang siyang Divisoria o Baklaran. Nandito may mga mabibili kayo, mga pagkain, prutas, iba-iba. May mga park, parang may tambayan din. Pwede ka rin mag-relax din dito. Yan, may mga kanya-kanya. Ayan, may bilihan ng sambusa, ng mga pagkain Arabic, pagkain India. Yan, mga sambusa. Yan, ng mga sambusa, yung mga batata kura. Yan, mga chips, bilihan ng mga chips, ng mga batat. Ito yung mga bilihan ng mga dates. Diyan mo makikita yung mga iba't ibang klaseng date, iba't ibang presyo din ng mga dates. Yan, yan ang mga bilihan ng dates. At may mga bilihan din dito ng mga sweet, chichirya. Yan, sa mga gustong bumili o mag-uwi, sa mga magbabakasyon dyan, punta kayo dyan sa Mubarakia, marami kayong mabibili ng pampasalubong. Ayan, yung iba't ibang klaseng dates, mga iba't ibang presyo, may mga mamahalin, may murang dates. Alam naman sila, may dates na may sesame seed, may dates na sobrang
tamis na. Ayan, may mga dried. May mga nakapak. Ayan, yung mga kasarat na tinatawag nila, yung mga nuts, mga squash seed, sunflower seed. Yan yung mga sweet nila. Sobrang tamis niyan. Tapos dito may mga per kilo din na mga candies, chocolate na pwede mong pampasalubong. Diyan, maraming mga chocolate tsaka candies na pwede mong bilhin pampasalubong sa Pinas. Kaya eto, pasyalhan ninyo, marami kayong mabibili. May mga sapatos, tsinelas, mga kung ano-anong pampasalubong na mga laruan para sa mga bata. May mga ala-alahas din dito, mga damit. Yan.